maging Serena? Pangarap ko po maging Serena. Gusto ko po talaga mag-swimming. Yung sumisisi, tapos umiikot-ikot sa tubig. Kaya lang po sabi nila, mukha daw po ako butanding. kaya sa pelikula na lang po, natupad na po yung pangarap ko. Paano mag-plan doon? Alam niyo yung... Alam mo, si Ninyo muna, hindi ganyan nung maliit eh. Re, ang sa backgrounder lang doon sa episode ng Sirena, kung tutusin, siya sumulat ng script na yun. Meron kami yung backfire ng daddy ko na sa GMA. Tapos ang director namin doon, si Bilet Ortesa. She came up with a storyline. Direk, pwede ba yung maging Sirena ko? Kasi ayun na pamit na yan. Gusto nyo talaga maging Sirena eh. Kasi sa mga pantasa niya yun eh. Mukha na magbutan din. Ay, ano nga, gawin ko, pang Sirena ka na. Dito na ako sa kwarto, tatago ako ni Tito Victor. Nalagyan lang ng patis yung ano, walang gana. Dito na ako sa kwarto. Madali ang shooting, madali ang taping. Gagawin na sana ni Pimen, direct Pimen. Sabi ko, huwag na. Save na natin for a bigger one. I-develop na lang natin para full-blown na pelikula. So, pati yung mga eksena mo, yung mga sitwasyon, karamihan galing sa kanin. Titingan-tingan mo lang, malakas din ang tama. Kaya, yeah, this is very joyful. For you, Ozzy, for the past MMF movies, focus lang talaga into one story. Why did you decide to come up with a trilogy, three episodes in one movie for maybe Ozzy? Yun nga, noon na, gusto kong gawin yung Serena. Tapos parang nagbabago isip ko ang gawin yung sinabi ko rin yung medyo horror na pambata. Wala nang magawa ng horror na na pambata eh. Tapos, meron naman nagsuggest na gawin natin fantasy na nga ng presesa para Frozen. Teka, anong gagawin natin? Bumuti pa, gawin natin yung tatlo. Pero, hindi ko nagsimula yun. Akala ko madali. Ito ang gawin, focus pa ako. Pero, aminin ko mahirap. It was very challenging, especially for this kid. Dahil mas iba-iba yung role nito. Si Rena, kailangan siya to undergo scuba diving lessons, mga swimming techniques. Siya talaga yung lumalaki? Karamihan siya. Nakikita mo naman sa bilbil eh. Nakikita mo naman pag walang bilbil, hindi siya. Tapos yun sa yung kay Direk Marlon naman, nagpapahimala yung peg niya rin. So, siya ang tubero big, na mahabang buo, na mga ating gayang dating. Tapos yung mga na-harness siya doon, yung mga that stuff. Very, very challenging for her. And I am proud to say she was able to deliver. And hindi lang basta-basta deliver, talagang todo delivery.